11 pulis sa lalawigan ng Pangasinan, kabilang ang provincial director at ilang hepe ng pulisya sa mga bayan ang inalis sa kanilang pwesto at agad na inilipat sa ibang assignment matapos masangkot umano sa illegal na larong weteng. Epektibo ang reassignment noong 27 ng Abril kung saan dinalang mga opisyal sa Police Health and Administrative Unit sa Camp Crame. Sa opisyal na pahayag, nilinaw ng Police Regional Office 1 ang naturang hakbang ay bahagi ng Standard Operating Procedure ng pulisya. Ayon sa tanggapan, agad ding nagtalaga ng mga kapalit na opisyal upang matiyak na tuloy-tuloy ang serbisyo publiko at hindi maantarang operasyon sa mga apektadong himpilan. Kasabay nito, tiniyak ng pamunuan na magsasagawa ng masusing investigasyon kaugnay ng issue bilang bahagi ng pagpapanatili ng accountability at transparency sa hanay ng kapulisan. Iginit din na nananatiling prioridad ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon habang patuloy na sinusulong ang mas mabilis, tapat at maasang serbisyo para sa publiko. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.